Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Oras na yun mga idol, alas 5:53. Itiya dito yung gundaway. Akit tatay ko namin mga idol. Akit dikit anak yo. Alakit sa pila kumata saan yo apo kapawilan isuda. Nukas bilang man na makisalsalida iti kakastoy. School's press conference. Yes. Kasi dito kat essential para iti panagdakkel-dakken adadope apo iti mamwanda. Ano kas bilang man makisalida. Kakarag ito iratang school's press conference. Adot maamwanda, adot iti masurusuro da. Kasalamat lang ko dito, talaga nga maybe they are not inclined to sports, mabaling nga dito iti When? talaga nga nagfokusan damit. Or mathematics, academics, ayan, Oo. mga idol. Kasla sila Yes. tamit ti ko na ti. Sa mga kanya, hanak na like ti mas ngam, dagito ti paglainga. Hampay hindi nga nagis sports ni Lawrence at tati mo lang paglagan hindi ko anya DJ. Scrabble. Sungka. Ayaan din na mo yan. Scrabble. Scrabble gaya. Iso lang nga iso. Iso lang Scrabble iso. kasi di Scrabble lang. words, letters. Umot letter ti sungka. Madanagan po to sungka. Ano letter na? Ano na rigrigat. Daka mo talaga sungka. Okay. Pati chess. Daka mo dama. Dabasit amok. Dama. Medyo lang. Damat. Dama. Hangin dama. At ako kwenta na dito. Pambarakun. Naling ka ba't mataan? Ay, aman. Aman? Diba? Anyway, Amo na ito bakit ka? calculus nga mental. Algebra nga mental. Kaya na nga agkwenta. Saklang ka tilang amo ka. Daw mo ta nakalalaing iti mathematics kam no pa nagkukuntar ti utang kadaan nakalalaing nga. Alayo. Apa nagsisingir. Kuha kami na judgmental. Paunay ka. Alam nga Mas Garcia na yung mga bigat mo. Happy viewing. Ay. Okay. Ang mangkwata bit ti weather nakalamlamisi tatay. Ay, naglamis na tay. Imbagta ka sa ti jacket mo. Akan na, siyempre, dani tita nga mga rakop keng kasak nga rude. O, diba? Apay na palan ni ko. Ang adat manarang binta. Alang na pala, dandanon na sakbay ko may ito. O, hindi ka dalo na. Nakalamlamis si Jai. Aman, naglamis si Jai. Bantay namin eh. Akat pa nga magmukhang ko na, honey. Love. Love na lamiis. Balik ang rakupen na. Okay, oras na 5:55 mga idol. At